So yun po mga kaibigan, nandito tayo ngayon sa panibagong vlog na kung saan medyo maulan. So ayun guys, ang content natin ngayon ay anong laman ng ating bag as estudyante. At nakita nyo, bago lang tayo na umuwi at sobrang basa yung ulan, yung natin, yung buhok sobrang talaga. So bago tayo magsimula, huwag mo kalimutan na mag-like, comment at subscribe, and hit the notification bell nandiyan sa rin ng subscribe. So bago tayo magsisimula, ito po yung uniform namin sa estudyante. Ito, isang polo at saka isang khaki at saka black shoes. Itong bago guys, so kita nyo, favorite color ko talaga itong ito yung favorite color ko. So simulan natin yung pagbukas ng bag natin guys. Simulan natin. Baka simula tayo dito. Simula tayo dito sa maliit na zipper. So medyo ayan. So nakita niyo ang background may pantalon kasi di talaga to aking kwarto. Dala namin to sa pinsan ng tatay ko. So first na nakuha ay tadan, isang parang comic siya pero pang Bible. Ang Jesus daw siya. So bago muna tayo na buksan muna natin ito para talaga siyang comics. Ito pa guys, ito pa, tsaka ito pa. Ang nagbigay nito guys ay yung taga-Amerika na isang Christian siya, at siyempre Amerikana siya or foreigner siya. At ito yung picture niya. Ito yung picture niya guys. Yan. Naki-picture ba ako, diba? So ito na yung una natin nakuha. Ito. So yan, parang comics. O kita nyo yan, Jesus yan guys. Yan si Jesus guys. So ito pa guys, meron pa dito. Ito birthday niya, at ito yung creator natin. Ito Holy Bible. So yun na nga guys, no. Una na nakuha dito. So wala nang laman guys. Dito na naman tayo sa bulsa ng bag ko. So wait lang. Dan isang relong walang hawakan. Nakita nyo, diba? Yan nakita nyo. So gumagana pa to guys. Akin talaga to, pero nasira kasi mahilig ako sumayaw, at pag sayaw namin nahulog, tsaka medyo may basag siya dito, medyo may basag siya ito. So cashew po niya guys. Mahal kita cashew, may mahal kang iba. Joke. So first na ako, pangalawa pala nakuha natin. Tingnan ko guys kung meron pa dito. Parang wala naman. Wala na. Bigas bulsa na naman tayo. Ito. Dito na naman tayo guys, dito. Ano ka ang pangatlo na nila? Isang basura. Ito basura. Ang dami. Bilangin natin ilang basura to. 1, 2, 3, 4. So, lagot. Assignment namin to. Wala na pala. Basura na pala. Kaya nga basura eh. So, yun nga guys, no? Isang papel na ordinaryo, pero gusto ko papel sa buhay mo. So, joke lang po mga kaibigan. So, pang-apat, ano kaya to? Isang
ay, ano, inuwan ko, anong tawag nito? Eyeglass ba to? Or ano? Yan. Ganyan po yan, guys. So, bagay pala sa akin mismo. So, wag niyo lang pansinin. So, yun na guys, no? Pang-apat na to guys. Kailangan mo to pag malabo yung paningin mo sa kanya kasi may mali kang iba. So, joke lang po yun, ha. Grabe naman kayo, serious naman kayo. So, ito na po. So, yun nga guys, no? At ano ba yan itong pang-5? So, yun, pang-5 na. Pang-5 na guys. So, pang-5. Ito yung hawakan niya guys. Hawakan ng relo ko. Hawakan ng hawakan. Ito yung hawakan ng relo ko. Meron pang DIY. DIY na pang lock. So, ito. Ito. Pang-6. Ito. Noter to guys. Pandikit na mapil. Pandikit. Yan. Yan po gamit nito. So, bali, display lang ko sa bag ko at yun na nga, wala tong ano eh. Parang basura to eh. Basura. So, pang seven. Ikapito na to guys. Ikapito ng laman ng bag ko. Dito sa bulsa pa lang yun ha, sa bulsa. Ikapito at ano pa? Isang baby powders na basura naman guys. Nakuha na basura. Kita nyo ha? Basura, parang itlog mo. Parang itlog mo. Ang liit. So, parang wala na. Wala na guys. Bus na. Wala na tayong walang laman. So, bukas yun. Ito. Sa malaki na tayo guys. Sa malaki. Gusto ko yung malaki. So, unang-una, ano makuha natin dito? Isang ballpen guys. Ito, kailangan mo talaga to pag mag-aaral ka. Lalo na pag magsusulat ka sa love story nyo. Joke lang po yun. So, joke lang po yun. Ito, isang ballpen. Nakuha na natin. Meron namang papel guys. Ito. Everyday confession to guys sa church namin. Tsaka ginagamit ko sa tuwing araw. Every morning ginagamit ko as a prayer. So, kuha na naman natin guys. Meron tala roll on. Rexona pa yun. Rexona. So, tayo. Ito guys, makatatawa talaga kayo dito. Kasi lahat ng notebook ko ay Joslia yung mga notebook ko. Tingnan nyo pa guys, oh. Ito pa guys, oh. Ito pa, tingnan nyo pa. Ito pa guys. Ito. Tingnan nyo. Diba? Joslia lahat. Baka nagtataka kayo ba't Joslia to? Ito. Joslia. Bakit kaya nagtataka kung Joslia yung notebook? Kasi hindi ako bumili nito. Mama ko bumili. Tingnan mo, cute naman oh. Joslia. Si Joshua. Si Julia Barreto. Joslia. Si Joshua. Si Julia. Tingnan nyo naman po guys. Ang cute talaga. Kahit na medyo nakakaya. Pero okay lang, mama ko naman bumili. So, isang questionnaire. Una natin makita to, baka manlait kayo. So, ito, ang naiba talagang notebook ko guys, ito lang talaga, itong dalawa. Ito. Sabi dito sa notebook ko ay, don't forget to be awesome. To be awesome. Ito guys, ito, don't forget to be awesome. Yan
Yan sinasabi. Ito rin. Ito sa isang notebook ko. Don't be afraid to be a great. Don't be afraid to be great. So, ayun, kung malungkot ka sa buhay mo, huwag mong isipin yan. Kasi, may Diyos naman tayo, di ba? Nandiyan si Jesus para sa atin. So, mga questionnaire na to halos, guys. Questionnaire lahat. Ito pangalan ko. Ryan D. Fernandez. Questionnaire lang lahat to. Ito ba? Next card. Ito. Diba? So, ito yung noter natin. Wala na. So, isang answer sheet. So, ito yung guys, ginagamit pag may talaga. Tulad ng may nangliligaw sa'yo, kailangan mo sagutin. Pero di pa ngayon, sa tamang panahon. So, yun na nga guys, wala nang laman yung bag natin. Bag ko pala. Bag ko pala. Hindi na naman pa. Wala nang nahulog. So, yun na nga guys, tapos tayo sa ating vlog. At salamat sa panonood. Kung napasaya ka sa medyo uhot kong vlog na to, huwag mo kalimutan na mag-like, comment at subscribe. And hit notification bell na nandiyan sa tabi ng subscribe. So, shoutout nga pala kala John Reman Canoy, tsaka kay Dafodil, kay Sophie, kay Ogis, sa tropa ni Ramos, kay Alexander, si Miljan, yung taga Purok Black Zero, Purok 1 Black Zero, shoutout ko kayong lahat kasi alam ko nanonood kayo. So, dito na nga guys, salamat sa panonood. Ulitin lang ko talaga, subscribe lang po at thanks for your support guys. Salamat talaga. And like the videos. Bye bye.